Leviticus chapter 27 verse 1 hanggang 34. So malayo na yung narating natin mga kapatid at patuloy natin babasahin ito hanggang sa mayroon tayong matutunan ulit. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Salitain mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila Pagka ang sinuman ay tutupad ng panata, ayon sa iyong inihalaga ay magiging Panginoon ang mga tao. At ang iyong inihalaga tungkol sa lalaki na mula sa may dalawangpong taong gulang hanggang sa may anim na po ay limampung. siklong pilak ang iyong inihalag ayon sa siklo ng sangtuaryo. At kung tungkol sa babae, tatlongpong siklo ang ihahalaga mo. At kung mula sa may limang taon hanggang sa may dalawangpong taon, ay dalawangpong siklo ang ihahalaga mo sa lalaki at sa babae ay sampung siklo. At kung mula sa may isang buwan hanggang sa may limang taon, ay limang siklong pilak ang iyong ihalaga sa lalaki at babae ay tatlong siklong pilak ang iyong ihahalaga. At kung may anim na pung taon na pagtanda, kung lalaki ay labing limang siklo, iyong ihalaga at sa babae ay sampung siklo. Ngunit kung kapus ng ibabayad sa iyong inihalaga ay paharapin mo siya sa harap ng saserdote at halagahan siya ng serdote ayon sa ikakaya ng may panata ay siyang ihalaga sa kanya ng saserdote. At kung hayop na ihandog na alay sa Panginoon, lahat na ibibigay niyaon ng sinuman sa Panginoon ay magiging banal. Huwag niyang bubuhagin o papalitan ang mabuti ng masama o ang masama ng mabuti. At kung sa anumang paraan ay palitan ang isang hayop ng iba, ay magiging kapwa banal yaon at ang kapalit niyaon. At kung yaoy anumang hayop na karumaldumal na hindi maihandog na alay sa Panginoon ay ilalagay nga niya sa ang hayop sa harap ng saserdote. At hahalagahan ng saserdote maging mabuti o masama ayon sa inihahalaga ng saserdote ay magiging gayon. Dawat puwat kung tunay ang kanyang tutubusin ay madadagdagan nga siya ng ikalimang bahagi niyaon sa inihalaga mo. At pagka ang sinuman ay magdatalaga ng kaniyang bahay upang maging banal sa Panginoon, ay halagahan nga ng saserdote kung mabuti o masama ayon sa inihalaga ng saserdote ay magiging gayon. Kung tutubusin nang nagtalaga ang kanyang bahay ay magdadagdag nga ng ikalimang bahagi ng salapi na inihalaga moroon at magiging kanya. At kung ang sino man ay magtatalaga sa Panginoon ng bahagi ng bukid ng kanyang pag-ari ay ayon sa hal hasik doon ang iyong inihalaga inih nga ang hasik ng isang umer na si Daba ay halagahan ng pung siklong pilak. Kung itatalaga niya ang kanyang bukin mula sa taon ng jubileo ay magiging ayon sa iyong inihalaga dawat-wat kung italaga niya ang kanyang bukit pagkatapos ng jubileo ay lilibang lili bibilangan ng kanyang mga seserdote ng salapi ayon sa mga taong natitira hanggang sa taon ng jubileo at bababaan ng iyong inihalaga. At kung tutubusin ng tag nagtalaga ng bukid ay magdadagdag ng ikalimang bahagi ng salaping ayon inihalaga roon at mapapasa kanya at kung hindi niya tutubusin ang bukid o ipag ipinagbili niya ang bukid sa ibang tao ay hindi na niya matutubos kundi ang bukid pagka naalis sa jubileo ay magiging banal sa Panginoon na parang bukid na itinilaga ang kapangyarihan doon ay mapapasa sa saserdote. At kung sino man ay magdalaga sa Panginoon ng bukid na binili na hindi sa bukid ng kanyang pag-aari, ay ibibilang nga sa kanya ng saserdote ang halaga niyaon. ini Inihalaga hanggang sa taon ng jubileo at babayaran niya ang iyong Inihalaga ng araw ding yun na parang banal na bagay sa Panginoon. Sa taon ng Jubileo ay mababalik ang buki doon sa kanyang binilhan, doon sa kinararapatan ng pag-aari ng lupa. At ang buo mong ihahalaga ay magiging ayon sa siklo, na santuario, dalawang gera ang isang siklo. Ang panganay lamang ng mga hayop na iniukol ang pagkapanganay sa Panginoon ang hindi maitatalaga ni Numan, maging baka o tupa ay ukol sa Panginoon. At kung hayop na dumal ay kanyang tutubusin, nga iyaon sa iyong inihalaga at idadagdag pa niya ang ikalimang bahaging niyaon o kung hindi tutubusin ay ipagbibili ayon sa iyong inihalaga. Ganun may walang bagay na itinalaga. Na itatalaga ni Numan sa Panginoon sa lahat ng sariling kanya maging sa tao o sa hayop o sa bukid na kanyang pag-aari ay maipagbibili o matutubos bawat bagay na itinalaga ay kabanal-banalan sa Panginoon. Walang itinalaga na itatalaga ng mga tao ay matutubos, papatayin walang pagsala. At lahat ng ikasampung bahagi ng lupain maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon magiging banal sa Panginoon. At kung sino man ay tutubos ng alinmang bahagi ng kanyang ikasampung bahagi ay idadagdag niya roon sa ikalimang bahaging niyaon. At sa lahat ng ikasampung bahagi ng bakahan o sa kawan anumang madaan sa tungkod ay magiging banal sa Panginoon. Ang ikasampung bahagi huwag niya sisisi sisi ya yeah, sa atin, kung mabuti o masama ni huwag niyang papalitan at kung anumang paraan ay palitan niya ay kapwa magiging banal hindi matutubos ito ang mga utos na inuutos ng Panginoon kay Moises sa bundok ng Sinai hinggil sa mga anak ng Israel